adi na. Na ang bitin. Pero, adi na rin sa. O diba? Oo. Nada na pala. Pero, wala bantay. Kisa ka nagbantay na ilok. Katong gisugilo na ko mo. Mga kahab. Nagalag? Oo. Wala bantay ang lang pala. Kasi natagiya na. O diba? Una, kung saan ko na ko yun. Nanakaw ka sa diya. Ako na pag-istoryahan. Ang mga kahab? Oo. Sila sa magilabot. Oo. May problema kung sa magilabot. Kaya magilabot ka sila. Buhag nila magbago niya ang pistola. Kaduha niya sa mamatay. Panala ha, ako sa kwao. Kung sa lulok, lati mo isinggit niya nga. Harong buksan ang puntahan. Isinggit din ako. Oo. Isinggit din ako. Mabili na puntahan. Oo. Sabi, Igor. Ulo. Dili ka ni Kuya Ulo. Dili lagi. Wala na maka-apply sa puntahan. Wala ilayin. Bebe, ikaw lang ko na isinggit ang ilog, Bebe. Kaya mangandam ko niya ako pistola. Kaya doon yung mga ikanin ako na yun. Ikaw lang, kaya ko kikagtingog. Kinangan na bida ni isinggit ilog. Oo. Kaya yung kinakos lang yung tingog. Okay. O sige, Bebe. Sige, tingin tayo. Pero, buat ako ang bagay ng tawan nga, kita yung doon ako ang nagpara. Pagsabot ha, kasi magbuhat niya itong nagpara, di na ito sila ilabot ha, kita lang yung doon. Ha? Ano? Si Junior na ito nga. Nga, akong itong isaran. Pasabi na lang ito sila. Kaya mga asner ito. Ato na lang gabi. Ato lang sa bahinan. Ato lang sila palatuhan. Wala lang tayo magtabot na panuloy. Ato na crown. Isinggit na. Igosog. Aslog. Diorog. Uli. Labi kainok. Manong kata. Sige. Nanti. Ikaw na suot, no?